for today's video, we will be making pork and shrimp dumplings or yung siomai. Ito medyo special na siomai kasi meron siyang shrimp na kasama sa pork and then meron pa siyang shrimp sa taas. So, yun. So, for sure, masarap siya. And then, may chili garlic oil, yung version ko. Ito guys, pwede nyo siyang ibenta kasi promise, sobrang sarap niya. Walang gulo. So, let's start. So, for the ingredients, we will be needing 2 heads of garlic, 3 pieces of shallots or 1 big onion, 20 to 25 pieces of chilies, 1 tablespoon of fish sauce, 1 tablespoon of sugar, and 1 tablespoon of vinegar. So ngayon guys, ilalagay sa food processor or blender, ilalagay natin itong ating garlic. And then yung chilies. So yung sugar. Tapos yung sesame oil. Yung fish sauce. At yung vinegar. Yan. I-blender, i-food processor natin siya hanggang sa mapina siya. Bango ng amoy niya guys. So yan. Ito na yung consistency niya. Ngayon lulutuin muna natin siya. Then magpapainit na tayo ng ating pot. So sa ating pot maglalagay tayo ng oil. Pansin nyo hindi natin sinama yung ating shallots or yung onions kasi pipirituhin natin siya. So yan guys, mainit na yung oil natin. Ilalagay natin yung onion. Yan, pag medyo naging translucent na siya, tsaka natin ilalagay yung ating yung mga chili and garlic mixture natin. Yan, translucent na siya. Ilalagay na natin yung ating mixture. Lalagay ako ng konting additional oil. Hintayin lang natin mag-brown ng konti yung ating garlic. Tapos, okay na siya. Ito yung nilalagay kong secret. Nilalagay na tayo ng konting magic sarap. Konti lang. Para lumasa siya ng, para masarap na yung lasa niya. $750 grams ground pork, 1 large carrot minced, 1 large onions minced, 7 cloves of garlic chopped, mushroom minced optional, green onions, black peppers, 2 large eggs, salt to taste, shrimp minced, 1/4 cup of flour, shrimps cut into small pieces, 1 pack of magic syrup, 1/4 cup of sesame oil, and wonton wrappers. So yan, nagsuot tayo ng gloves para mahalo natin siya ng maayos. First is ilalagay natin tong pork. pork. And then, yung
shrimp na mince natin. Actually, ginamit ko ito is food processor. Yan. Haluin natin siya. And then, lagay natin tong carrots. Actually, lagay lang siya ng lagay eh. Carrots. And then, itong mushroom guys, optional to ha. Pero kung ibebenta nyo, syempre, yung mushroom is an extender. So, kung ibebenta, mas maraming mushroom, mas maganda. Pero hindi naman yung kung gaano kadami yung pork, ganun din yung mushroom. Hindi. Ayan. Yung mushroom ko is ano lang siya, 4 pieces or 5 pieces. Ayan. And then yung garlic. Tapos itong spring onions. And then halo. Alam niyo, naamoy niyo ba? Ang bango. Babe, can you smell it from there? Good. Yan. So, halo-halo. And then, ilalagay natin itong, wait. Lalagay na ngayon natin itong itlog. Pepper. And then, maglagay tayo ng konting soy sauce. And ngayon, maglalagay tayo ng yung ating 1/4 cup ng sesame oil. And then, itong ating flour. So, hahaluin lang natin siya. And then, hahaluin natin siya. Lalagay natin yung ating ginsan. Magic sarap. Isang pack ng magic sarap. So, ayan. Babalikin na natin yung ating siomai. If gusto nyo ng para matikman ko, kuha lang kayo ng maliit and then i-microwave nyo ng mga 30 seconds or 20 seconds din para itikman nyo siya. Yung mga ganito lang konti. Yan, ganito lang. And then i-flat nyo, then pasok nyo sa microwave for 20 to 30 seconds and then tikman nyo para malaman natin kung anong kulang-kulang sa alat or sa tamis or alam yun. Yan. So, babalot na tayo and then titikman ngayon natin kung ano saan pa kulang. Ang sarap. Sa akin perfect na siya. Perfect na siya sa akin pero nagyan lang natin siya ng konting sugar.
1/4 teaspoon. Yan, mga ganito lang. And, nagiging tayo ng konting oyster sauce. Mga 1 teaspoon. Yan, and then haluin natin. So, ayan guys, binukas na natin ang ating wrapper. And then, para gaganyan para maghiwa-hiwalay siya. Yan. Kuray ng teaspoon. And then, lagi natin tatandaan, ipupush natin yung ilalim para yung ilalim, push yung ibabaw para mag-flat. And then, maglalagay tayo ng shrimp. And by the way guys, magpapakulo na ako ng tubig sa steamer para after kumulo na, pwede na tayong mag-steam. Yan, siomai. Nasa sa inyo kung gaano kadami or kung gaano kalaki ang gusto nyo siomai. And then, ayan. Push. Shrimp. Kuha. Ang ginagawa ko ganyan, guys. Dulo-dulo, and then ganyan. And then push. Then push yung sa taas. Para flat yung taas at may laman na yung baba. So ngayon guys, mag-i-steam na muna tayo. So ito yung steamer. Para hindi dumikit yung ating siomai, i-grease natin siya nitong palm spray. Ayan, ganyan lang. Ayan, nag-grease na siya. So yan, tapos ngayon, ilalagay na natin tong mga siomai. Wala kasi tayong malaking steamer, so mag-tsaga. Ayan. So ngayon, i-steam na natin siya. Mayroon tayong naka-prepare. Nandito na yung ating rice cooker. Ayan. And then, i-steam na natin siya. Ito na ngayon siya. So yan, lulutuin natin siya ng 30 minutes, i-try natin if luto na siya. So, i-check natin later. Okay? So, ayan. Magbalot pa ulit tayo. Guys, i-check natin. Ay, ang ganda. Luto na siya. So, ahanguin natin to and maglalagay ulit tayo ng second batch. So, ayan. Guys, ito na ating finished product. Yan. Siomai. And the chili garlic oil. Yummers. Let us eat. So, ngayon guys, ito na ang ating finished product. And then ngayon, titikman na natin yung ating pork dumplings. So, meron tayong, for the dippings, meron tayong yung ginawa natin na chili garlic oil. Ayan. Sobrang sarap nito guys. Pwede nyo siyang ihalo. Or for example, meron kayong yung kamatis, sibuyas, and then mangga or pipino. Maglagay kayo nito para pandagdag. Ang sarap niya. Promise. And then, meron din tayong lemon na may soya sauce. So,
Yan. Tikman natin, meron tayo nito para, yan. And then, kukuha ng garlic oil. Then, i-dip natin. Ang sarap ng garlic. Ang garlic oil talaga. Panalo. Sobrang sarap niya. Baka sabihin nyo, ina-exage ko lang dahil ako ang gumawa. Hindi. Sobrang sarap na talaga. And nakita nyo guys, ayun o. Yung pinaka-shrimp niya, andyan. Yan yung isa sa mga masarap yan. Ayan, nakuha ko na siya. Iba talaga pag yung siomai may shrimp. Kumbaga sa pancit, special yun. Okay lang mag-double dipping kasi akin naman ito. And if wala naman kayong shrimp, pero gusto niyo pa rin maging extra special, pwede niyo i-substitute yung shrimp dun sa 12 eggs. So, hatiin niyo yun, cut into quarters, or pag-apatin niyo. And then, lagyan niyo sa taas nung siomai. Masarap din siya. Na-try na namin yun. Kasi dati, nagtitinda kami nito sa harapan ng bahay namin. Yung sister ko, nag-aral pa siya is yung sa school na mga pang-entrepreneur, gano'n. Ang paano kumigit ng kabuhayan, parang gano'n. Sarap. Actually, hindi pa ako nagla-lunch, guys. So, that's it for today's video, guys. Please like, please subscribe, comment, and share if you haven't yet. So, see you in my next vlog. Bye! Kakain muna ako. Kasi hindi pa ako nagla-lunch. So, that's it.